Ayan, good morning. Nandito na po ang ating makina. Ayan. Raymond. Ha? Di na, ano na lang muna natin. Ay, di dire. Kaya tatlo yan? Kaya tatlo. Hindi na, pasuyo na, Migs. Mabigat yan dyan sa may party dyan. Ah, unahin niyo isa. Hindi magkakasapag-sabay labas. Saktuhan pala eh. Okay ito sa kabila. Oh, kami dyan. Mabigat yan na, mabigat ang ano yan. Baka biglang magkano Ano kaya kayo. yan? Mix, buhat, mix, buhat. Mat, patras na mat nung mat, mapatulong na tayo pagkarga ng tricycle at patras. Ano naman tayo? Mix, tulungan mo na. Patras na dito, patras. Bilis ng biyahe nyo na kuya. Ah, wala traffic eh. Ang traffic. Wala. Pag-text lang ko, pagtawag ko tagkawin. Sabi ko, paspas kami. Sa looban pa kasi kami. Ah, Sa may dagat pa kami. Paspas nga kami pa pa rito. wala traffic. Wala halos traffic. Yan. Op, op. Kumakaunting. Isapin mo na yung mix yan. Oh, huwag mo sabihin. Ha? Hindi ba? Hindi na. May pa naman yan. Ayaw nga pala. Makamauntog kayo sa ano? Sa stribo. Sasarapan. Para pa naman pa na. Isip mo lang konti. Ah. Bigat yan. Pero hindi mo kabigatan. Ikot. Pag ganito. Pasok mo sa salon. Lumawa kami. Lang mo yan buhat. Kaya mo buhat din ito. Oh, ano? Ano? Oh, mix. Ayan o. Padulas ano? Kaya lang makikita ko yan. Bigat. Kaya lang. Ayan. Salamat kila kuya. Kaya pang ano nyo? Pang kape. Salamat. Kasi ko pala. Ha? Ayan. Ayan. Salamat sila kuya. Shoutout sa kanila. Ingat kayo kuya. Sulit. Sakto lang ah. Siya yung driver. Ayan. Si kuya pala yung driver.
Solid. Ayan. Nandito na ang ating makina. Ah. Hindi panalo. Ito yung resibo, oh. Yung binayaran natin. Bali inaabot din ng ano, 4,000 pamasahe. Gawa ng may nag-arkila pa tayong tricycle simula sa tindahan nila. Ayos man din pala, makapal pala yung ano, paa. Nagpaa. Ano? Sulit ang paa ma to. Angat na angat pati ang ano eh. Ay! May kahon pa dun. Bulak. Wala nga yung ano. Ha? Wala. Walang oil filter yan. Nasa kabila. Ay, ito baga. Hindi yan. Ayan, kasama pala natin si ano, Mamat at si Miguel. So, kung tayo nagbuhat niyan, bigat niyan. Hindi lang nakakapir sa ano. Hindi lang bilang buhat. Bilang. Ito maganda buhat oh. Magaan dyan na. Nadudugalan. Ayan, anong oras pa lang tayo. Ang bilis nung bus. 3:24 pa lang. Nagpapaunog-unog pa doon. Wala akong tulog. Naghahanap pa si Miguel ng jacket ay. Wala akong tulog. Loko-lokong yabang mo. Wala pa akong tulog. Tanong ko mama. Sabi ko hindi na ako makatulog. Ayan, pauwi na kami at ano na. Baka di ako maghihingi. Wala man ditong mga kainan ay. Saan kaya dito ano? Wala man ano. Let's go. Tayo, uwi na. Lang meron. Kape. Makape kayo. Ayan, good morning. Hatid na natin ito ngayon dun sa ano. Sa bangka. Na pagkakabitan ito. Bigat, di kumangat ay. Bigat yan dyan. Automatic was. Ito. Oh, uno. Ha, sige, sige. Lasa din yan. Dito yung sabitan eh. Yan o, sabay paa siguro sa ilalim. Tapos hindi to. Dami kinain. Dasig ka, wala mo ay, ano ay. Ano daw yan, 156? Kaya, pagbabalik atin talaga. Kailangan ng ano ng transmission, no? Ganda mo yung transmission. Kasi
sabihin na. Babe. Oh, sino kausap mo? Banti lang natin to. Bati. Para di lang pumit. Kaya yan? Kaya yan, tiba yan. Kapal dito. Japan. Surplus kapal. Ano? Ay, Parang, Kaya pala ang kabila. Kaya lang ay. oh, Ay, ano pala ito? Conversion. dalayan nyo natin. Kaya pala ang kabila. kabigat yan. Conversion natin. Conversion, transmission. Ano? Hindi mo kaya at kain. Sa balsa. Baba ko kaya ito. Oh, diretso na. Oh, sabi, tamay ang labahan. Makabasa pa ito pag sa. Buhatin hanggang doon. Oo. Ano? Alalay mo na kayo para makmak. Taib pati. Diyan kay Kristan mo dalhin. Alalay lang dito isa. Helicopter na maliit. Baba. Ayun, sa balsa na lang. Hirap yan. Wala pa lang ano, nagkalalay. Wala nga. Liwanag ka to. Masayad ang helicopter. Masayad. Reveal. Sige. Yung buntot ng helicopter, makasumayad. Oh, alalay. Sige, alalay yan. Karga natin ang... Malapit na yung lalim. Iya, tutulog na natin. Sige. Baba. Papaganon sana kaya sa kabila. Pasibat mo yan. Tutulak mo. Yan, isa. Yung pala, tuon mo isa. Yan, isa. Talik nyo. Hilay na lang natin. Sige, tasilahin ko na lang. Yan pala yan. Yan. Ayan. Sinakay natin ng balsa ang ating makina. Atin si Vision Makik. Mabigat kung idadaan na sa batuhan, lakad. Hindi man din mauubos yan kahit silban Bagay, tirahin niya ng aso. Nakita yan kagabi Dali yan. Oh, bayog yan, bigat yan. Limutan ko pa yung battery ay bigat pa rin ng buhatin. Yari ka niyang pangkalangin yan.
Brad. Selfie na. Pantay ang pantay. Masag ang hangin. Pupunta daw. Huli daw ang barangay dun sa may ano eh. Dun sa unahan ng Villarreal. Tapos yung matamba ka ng ano. Tambaka daw. Kaya nga. Hinuhuli. Kaya nga pati barangay daw. Ang gandirihan. Sabi ko eh saka na. Hirap maglipat-lipat ay. Lambat. Papadala ko din yan dun. Hiram-hiram na lang ako. Ah, Pag hindi ito gagawa ng paraan, putukan ka lang dito. parang hindi nakasabit. Puliya. Alalay muna. Duras mo yun. Ayun. Panagutin mo natin dyan. Ano yung sa laot? Ano eh, diyan ka sa unahan. Hindi dyan, dalawa kayo. Pantulidisin. Ba, parang nabigat-bigat. Takad na. Hindi bilang ang pisto eh. Nabasa eh. Yan dyan, pwede dyan. Hindi ba na ako naroon eh? Bati, yung mga tunga, alala ko lang. Na tayo. Wala lang mamayaan eh, bigat eh. Paano natin doon? Paano muna ito, putulong mo muna. Para sa kalawang. Ito, palis ko yun. Maliit ito, ay malakas to. Ni, dito ko na ni. Apat na yan tayo, kaya taas yan, apat na tayo. Ni! So, ah, baba! Ano muna? Ano muna? Ni! Ni! Hup! Berat kamu! Oh, ano? Ano? Lagi na. Oh, lagi na. Patay na sa mga tama na yan. Ay, kada ba nahitin ang paa mo dyan? Katok yan. Ayan, kahoy. Dapat dapat may bitin nandito muna. Yung ganyanin lang. Ito ko dapat, Brad. Alis pa abot ng tubig ang ano, practice. Hindi na mataas. Ano ba gano'n? Ang narito ng ihis. Oh, tama-tama. Yun. Brad, kang ilis niya na. Ah, parang kanya na style niya no. Ay, sumo. Tama lang pala yun. Sintugan yun. Siya. Tama lang. Report. Brad, Uno. ulo yan. Mm. Hahatiin natin yung plataforma na yan. Oo, May ulo kang ihipisan. Para ano? mabili pa. na sa plataforma. Ay, may ano? Sa may naga, sa may baba. Fixi lang ano? Utso yan. Magkano ang ano? Mura-mura. Fixi lang Para mura. Utso yan, utso. City Imidya lang yan. Utso yan. City Imidya, Brad. Oo. City Imidya o... Ang alin ang ihi? Jeez. Hop, hop. Lumpas na yan. Sige, dito. Ito. Yan, Yan, dito, yan. yan. Brad, kasarapan, taw-taw. So, maybe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagkakasya yan, maybe.
Batidan, baby. Oo, 9:30 mo na. Bilang, sarado mo bilang. Pagkakasya ng hindi. Ang tubo Uno din ang naman tubo mo. Ang ihi mo dyan. Ang tubo. Pero nga ba, ano? Lambatan yata yan eh. Haba. Damak, daman daw, Mak. Sa lugar na yan. Lambatan. Yan. Yung ano, pwede pa man kayo sa atas atras siguro. Parang nasa gitna maigi ang ano. Lambatan yata yan eh. Malayo yan. Ay, layo pang Malayo sa lambat. Itong gitna yun. Nawakunti na dito. Mas lang din pala sama lang. Kasi lang, so. Kailangan ko Ito yung media. Chimidja. Ito yung media. Haba yung kanina yung dito. Oo. Chimidja gawa ng ano, Ito yung media. maano pa ako eh. Ang tubo. 2 thread ang kapakabit ko eh. Ang tubo ay 5. Sa 3/4 tapos ano, 5 ang tubo, Mak. Ay, ano, Jeff. 5. 5 bago 8 yung media ang ihi mo. 5, 8 imidja. Ito, apat yung tubo ko na hiram. Ay, baby, bibilin mo. Uno. Ano? Stainless. Hindi ano na. Tanso. Tasa din. Mga 500 siguro ang ano ngayon. Magkano ko yung Bigyan mo na lang ako ano. 1-2. Hindi na yun. Sa 300. Apat yan ako. Ayun. Uno ang ano nito? Uno ang yan ang Ilan ang tubo mo? 5. Tapos yan. Tama lang, malagay pa ng ano yun, malagay ng pilobak yun, ng adapter. Sa tubo. Explain kasi yan eh. Timon. Timon 3/4 lang yan. Mag-order ka nung ano, nung Meron na yan. pilobak na Ngayon, mga uno ka? Na. Ihi. Wala pa. Di pa nakakabili. At yung ano nga Sabi na. mo si Bayaw. Hihintay nga namin Ihi yan. ba ka dun mahaba? Gagamitin. Na, tanongin mo din kung gagamitin. pero sana ko yun, naputol na eh. Kaya hinamit sa multicab. Ang tubo ang meron. Baka ang tubo na yung mga G's. Haba, umorder ka na lang. Chimidja ang ihi ano. Ano? Tama, gawa ng ipapatres ko ang thread ng ano eh. Tres, 2 tres, di sa ace. Mag-order ka nung piloblock Kaya salamat may, pa. may adapter. Block mo na adapter. Piloblock may adapter. Mm. Na uno, ang butas. Sabi mo uno. Alin na. Kabilaan nyo may lock. Kabilaan nyo. Mm. Kunin mo anong ka? Meron niya sa hardware. Meron, dito lang sa, awang sa tagkawayan ko meron. Pag wala, naga. Mm. Naga sigurado pag wala sa tagkawayan. Nakakailan dapat. Sa malaking ano, sa malaking hardware. Nung nasa ganyan ako, sa Lucina ako nabili. Sinang yan? Dali ito. Doon sa may Dito? ano, Hila. Yan. sa may Yan ko na. champion ako nabili. Mm. Diyan. Doon sa may alam mo yung sawa? Pilo block mo. Doon sa may sawang ano, malaki. Mm. Pag biyahe pa. Tubo, baka magpabili akong tubo. Oo. Kinanay. Bili mo yung pillow block Pag, na ano. pag nag-unga. Ano? Uno ano? Oo, sabihin mo yung ano yung may adapter na pillow block, Mm. yung may panghapit kamo. May panghapit, may lock. O parang may lock. lock. Kabla, ang lock nun ay Matingin din pati ako sa online kung mayroong ano. baka meron. Ano, offer? Ganyan ang forma ng ang lock nun, ganyan. Di bilog na ganyan. Mm. Di, ito yung may thread kasi yan, may thread yung ano ng ano eh. Salamat! Ay, kaya salamat! Gaya ng ano niya no, gaya no. May gaya niyan sa ano eh. Ano, may gaya niyan no. Kabilaan meron niyang gaya no. Sa ibabaw lang. Kabilaan ng ano, kabilaan ng pillow block, sa kabila meron din yung gayaan. Ito yung pinipihit. Ay, oo, sa ibabaw ang pag-lock. Oo, may thread yung kabila ng yung susuotan ng ihi. Mm. May thread yun. Ito ito ang nanggahapit kabilaan niyan merong gayaan. Maipit sa ihi yun. Oo, nakakab yun. Paano maikot ang ihi? Maikot kang pillow block, hindi na nga maikot ang ihi kasi ang pillow block baga yun. Ay, may bearing nga sa loob. Oo. Kaya kahit i-atras mo, hindi manong explain mo. Pagkahoy lang, hindi katagal yan. Dipin sa pinyo sa Tingnan mo nga kung anong ibig sabihin niya. Hindi ko pa rin naunawaan maigi. Ano yun? Natin. Yan, ito. Kasuksok lang daw yan eh. Ay, explain nga yan. Suksok nga lang, nakasuot lang yan. Explain yan. Kapag kasihin na natin ng 8.30 ano. Oo, 8:30. Sa PLC. Tapos doon na ibabase yung ano. Ililayout ko na ito sa 8:30. Doon na ibabase pati yung timon.
Oo. Okay, media. Ay basta 8:30 ako. Alam mo na yan. Orderin ko na ngayon. Yung ano natin, ang kusigyo natin. Saan? Yung ano? Adigat ito. Alsin natin ito. Galing mo na yan. Yan na muna yung tali na yun, mga gamit pa yun dyan, ano. O, gagawa ko ito ng ano eh. Pagkalas dyan. Gagawa ko pa ito ng bibitin ko ito eh. Pag hindi, bibitin ko nga ito eh. Ano, pag hindi abanti ko ito doon. Lilotong ko pa ito ng ano eh, ng Pinturahan ko pa din yan ng ano. Hahatiin ko yan. Doon dapat mulapin din doon. May mulawin ka man ata doon ay. Meron. Ganyan kalaki, ganyan kalaki oh, mulapin ko doon. Yun ang hati niyan ano pag ganyan. Oo, pag yun. Tama-tama yun dyan. Gaya, yan ang purma niyan ano, ganyan ano. Medyo pa ganyan. Paglilihat pa ako doon. Hindi ka pa nakasigurong dirto yan. Hindi ibig sabihin may ganyan ang Okay ano ng na. makina ano. Habulin natin yung automedya. Alagyan pa ito ng ano eh. Bitilan eh. Bibitin ko ito eh. Eh, ano, estimatein mo rin gawa ng ipapatread ko sa likod. 2 tres yun. Gawa ng papalagyan ko ng sa 3/4 eh. Uno at 3/4. Di basta dulo, yun na yun. Automedya, basta yung dulo nun, yun na yun. Makakakain din yun. Hindi na yun, basta sa dulo, sa dulo ako baga ano. Alam ba, 8:30 ito yung dulo, dito ako ba siyempre sa dulo? Dito sa may ano ng Sa thread. dulo, oo, di, sa dulo na Dulo dito, na. lagi ako dyan mag-ano. Bagay oh, tama nga. Lagi sa dulo yan. 2 thread ay. 1 at 3/3. Dalawang trip na ipapano mo. Oo. At may mga ilisi ako dyan. Tapos pabutasan ko na lang yung dulo ano. Oo, Para lock. magtalsik man siya. Ay, oo. Ito talaga yung buto para sigurado. Unboxing. Unboxing. Linisan lang pala, kala ko pininturahan. Kaya ko ng pinturahan yan pag aloy siguro yun eh. Kaya ko ng pinturahan. Hindi yung pinturahan mo ng ano. Kaya lagyan, anuhan mo ng lacquer flow para kapit-kapit. Hindi na, ayos na yan, alo yan. Pero ano yung wala ng crudo. Kung gusto mo magkapit ang primer, gamitan mo ng lacquer flow. Pampakapit kasi yun. Baka magilit ang wire, basta. Ang dami diyang wiring. Ay, Kaya pang ano, kanal panalo. kaya pinalahat ko na doon at wala nang isipin oh. Andyan na lahat ano. Eh pag dito ay dahil pang gagawin eh. Paa, kung ano-ano. Maobligo pa tayong gumawa ng paa dyan. Baka ano lang, meron si Paul na welding machine eh. Meron nga yun, baka nasa bundok. Mamaya pagka ano, tawagan ko muna. Panghiram mo ng extension na yung ano, yung ganito.
Okay, pwede natin itong gamitin. Sinting yan. Baka hindi magkaibigan ano yan eh. Wala pang kalas ang black ano. Pero parang kinalas ng POV line. Ayun, Laging kakalas yan. Papaano ng kudo niyan. hindi, ang dito. Yung sa puno. Hindi mo, bago. Pero ito, wala pa tong kalas. Ngayon tinignan ko ng ano ay. Bago? Kilala ang makina. Sariwa. Tornilyo pati. Nakikita mo sa tornilyo. Kita naman sa ano? Kita sa vlog. Guna daw, di pa nga. Guna daw. Okay. Ngat. Parang ano, gagawa pa natin ito ng bracket sa clutch. May tornilyo man ata dyan. Wala ano. Dito. Diyan, saka yung isang yung malaki na yun. Dito na ang tap niyan. Ayun po isang yan, oh. Dalawa. Ayos lang yan, dalawang yan. Oh, dalawa yung maganda, oh. Hmm? Dalawang ano, Ball joint. dalawang guma. Hindi ko siguro makakalas yan. Spring, hugot yan. Pag spring, hugot yan. Hugot yan. Saan maglalagay ng pinakalak niyan? Dito. Dito, magkalagay tayo dito ng barang lang, ano ng pillow block. Yan, sagad pala niya, no? May ano dito, ano? May supportang ano? Hindi ba natin daw kung ano. Tingnan muna ako nakakambyo. Cambio. Pa. Pati kasi ito, walang ano. Mga conversion ano? Oo. Paano pabante ano? Patulak daw ito ano? Oo. Matigas ito, walang ano. Walang handle. Yun, neutral. Cambio ni. Ilan neutral na? Baba lang ang neutral. May selector siguro ito. Dapat nalalangisan din. Yan baga? Grasa. Grasa hindi lang yun, sigdagrasahan mo yun. Ito ay no. Lambot man eh. Nakagana mo baga siya ng ano. Oo nga, kailangan gamitin mo yung ano. Oo, masira ang gear niyan eh. Ang gear niyan, maano ang gear niyan. Pag sa, ano, pag naandar, hindi pwede hindi mo gamitin yun. Yung lagot nutan yun. Oo, magbubong yung ano yan. Kaya nga may clutch Ito, yan eh. tatanggalin ito. Tanggalin na daw ito. Sa ano yan, Hydraulic daw yan. o sa ano yan, Di isa yata ang nilagay na ano. sa hydraulic na ito. Ano to eh? Ay, ang ikli nung isa man. Ano man yan? Ay, sa positive yan. Ito ang mahaba lagi dyan eh. Bakit dito man nalagay ng ano yan eh. Bili ka na lang ng ganitong ano, wire. Maiksi ito. Yung isa, ang haba nung isa. Bili ka na lang ng ganito. Dapit ni starter. Pag po yan, maiksi itong isa. Doon ang dapat ang battery dito, ano, nakakahon. Di man, Enduro ang binili ko. Pwede yun sa init lamig. Enduro. Katulad ng isang battery ko baga. Kahit ulanan anuhan ay. Maliliit ang wiring mo ah. Maliliit ang wiring mo. Maliliit ito. Tapos yung maliliit Ayos. yan. Sunog agad yan. Kaya naman din ang gamit dun sa isa. Yung gatagal yan.
Truly. Tanggalin na yan.